Hindi masyadong formal ang programa ng reunion ng batch ni Samantha at Franco. May ilang mga alumni ang big time na rin ngayon na nagbigay ng mga pagkain. Si Franco ay nagbigay ng lechon at nagrenta ng mobile bar. Maraming dumalo. 70% daw ang attendance ng buong batch. Marami rin sila. Noong high school ay may 7 section. 50 estudyante sa bawat seksyon. Ay, ang ganda pa rin ni Isay oh. Komento ni Samantha habang nakatingin sa muse ng klase. Naging girlfriend ito ni Franco, isa sa napakarami. Noong panahong iyon, hindi siya naiinis sa babae dahil mabait ito at kawawa pa nga dahil na 2-time. 2 na anak niya na. Komento ni Franco. Parang ikaw ah. Oo, pero kasal pa siya. Paano mo nalaman? Tumawag sa akin nung nakaraan ang asawa niya. Naalala mo si Peter? Sila mag-asawa? Paano po nakilala si Peter? Sila ang may-ari ng malaking lupa sa Silangan na binili ni Uncle dati. Ako ang nakapag-usap sa kanila. So, no hard feelings? Kantsaw niya. Kailan ba ako nag-hard feelings sa Pasko? Napa-smid Samantha. Alam mo, napakalamig mo. Hindi naman. Ang sinasabi ko lang pass is pass. Come on Samantha. Inilapit nito ang nakangiting mga labi sa kanyang tenga sa paraang para naglalambing. Pilit niyang sinabi sa sarili na wala iyong kahulugan. Talagang malambing lang ang lalaki. Parang pirated CD na nagpaulit-ulit sa kanyang isip ang sinabi ng ina. Kung may gusto sa kanya si Franco, noon pa sana sila nagkaroon ng relasyon. Kuha ko ng inumin. Gusto mo? Sabi niya. Para na lang makaiwas dito. Ang puso niya ay may pagkamakulit. Gusto na namang umasa. Ako na, sabi ni Franco. Hindi, ako na. Pilit niya. Ako na sabi. Natatawa ito naglakad papunta sa bara. Sumunod siya. Pero bago makarating doon, sinalubong na siya ni Bradley. Ang crush niya noong high school bago siya mabaliw kay Francis. Napangiti siya. Walang ipinagbago ang dating ni Bradley. Parang nga lalo pang gumwapo. Samantha! Bati ng lalaki sa tradisyonal na bigkas na kanyang mga pangalan. Kumusta? Okay naman, ikaw. Sagot niya. Eto, okay din. Nakakita kita noong nakaraang sa mall. Tinawag kita pero parang malalim ang iniisip mo. Talaga? Tumango ang lalaki. Noong nakaraan nakausap ko si Nanay Presi. Tukoy nito sa kanyang ina. Nabigla siya. Walang ideya na kilala nito ang matanda. Talaga? Tumango muli si Bradley. Ngiting-ngiti. Hindi niya nabanggit sa'yo? Biglang naalala ni Samantha ang nabanggit ng ina kanina. Ang binatang walang sabit. Si Bradley kaya ang tinutukoy na matanda. Ikaw siguro ang kinaikwento niya kanina. Umatan ka ba ng Single for Christ? Oo. Ang tamis ng ngiti nito. Unfair. Naisip niya na hindi malang siya kiligin kahit kaunti. Kung ibang babae siguro, kanina pa nasa langit ang pakaramdam. Magsasalita pa sana siya nang lumapit si Franco. Bradley, pare, kumusta? Okay naman, ikaw. Nagkamay ang dalawa. Siguro, wala ni isang kabatch nila ang hindi nakakilala kay Franco. Ganon din kay Bradley. Si Franco, kilalang mayaman, bulakbol, cool,
Gwapo. Si Bradley naman, gwapo, crush ng bayan, matalino, matino. Opposite ito kay Franco. Saglit na nag-usap ang dalawa. Saka sila naglakad ni Franco papunta sa bar. Bumulong ito. I never really like him so much. Nabigla si Samantha. Noon lang niya narinig ni si Franco na nagkomento sa ganung paraan. Kahit naman noon, mabait si Bradley. Na, acts like he owns the world. Nabaghan na siya rito. Si Franco siguro ang huling taong aasahan niyang maringgan ng mga ganong komento. Walang masamang tinapay rito. Kaya nga siguro napakarami nitong kaibigan noon at ngayon. Madali itong kausap. Walang arte. Kahit sa business deals, ganon ito. In fact, doing business with him was a pleasure in itself. Alam mo, napaka-weird mo ngayong gabi. Kunot noong komento niya. Ako? Ipinilig nito ang ulo. Must be the lack of beer. Komento ito sa bara at nakangiti sa waiter. Beer nga. How about you, Samantha? Kadalasang tumatanggi siya sa alak dahil hindi siya sanay uminom. Pero hindi sa gabing iyon. Kanina pa niya gustong magpakalasing. Kumuha siya ng isang shot ng Baileys na may cherry. Nang matikman ay napatungo siya. I like this one. Hindi lasang alak. Ang lakas ng tawa ni Franco. Hanggang ngayon, probinsyana ka pa rin. Akala ko ba gusto mo maging sosyal? Hindi ba bang pang-sos ito? Umirap siya nang may maalala. Ay, oo nga pala. Napanood ko ang ganitong eksena sa isang movie. Tumingin siya sa waiter. Pinaliit ang boses na magsalita. One Cosmo please. Ang lakas ng halakhak ni Franco. Nababaliw ka na talaga. Bakit? Di ba ganun ang sinasabi ng mga sosyal? Baliw. Para kasing sinasabi mo kahit kailan, hindi ako magiging saucy enough. Hindi mo ba nakikita? Made in Paris na sapatos ko. Itong damit ko, made in Italy. Oh, saan ka pa? Mabilis na itinaas ang baso, sabay sabi ng tagaya. Muling humalakhak ang lalaki. Looking at him brought joy in her heart. Ilang ulit ba niyang naisip noon na tama siya ng lalaking minahal at hinangaan? Noon, hindi na ngayon. Uminom siya para sa paglaya sa isang ilusyon. Panay ang kanyang inuman. Hindi na namalayan ang dami at nabigla ng sa paghakbang niya papunta sa banyo ay parang umikot ang kanyang mundo. Napahawak siya sa noo. Hinawakan siya ni Franco sa braso. Are you alright? Gaano na karami ang nainom ko? Madami, hindi ka sanay. Hindi ako sosyal eh. Umalog ang balikat nito. Halika, dadaling kita sa restroom. Sinamahan nga siya nito papunta roon at salamat na rin dahil parang hindi niya kaya maglakad ng walang alalay. Nang makarating sa banyo, tinakbo niya ang cubicle. Punong-puno na ang kanyang pantog. She pulled down her underwear, sat on the throne, and let it all gas out. Nabigla pa siya na makarinig ng pagkatok. Bahagyang malakas ang katok, kaya nagtaka siya. Samantha, are you alright? Lalo pang lumakas ang pagkatok sa mismong cubicle. Nakapasok na si Franco sa loob ng banyo. Gaano katagal na siya roon? Nakatulog ba siya? Okay ako, sabi niya. Pero bakit parang hirap sabihin ng mga salita? Oh, thank God. Kanina ka pa diyan, nag-aalala na ako. Walang tao kaya pumasok na ako. Are you sure you're okay? Yes ang gustong sabihin ni Samantha. Pero mas tunog ang lumabas sa kanyang mga labi. Bigla siyang natawa sa sarili. Oops, sabi niya nang mapatingin sa ibaba. Magkadikit ang kanyang mga tuhod.
Haba ang mga paa ay halos umabot na sa magkabilang dulo ng cubicle. Inverted B ang mga binti niya mula tuhod hanggang paa. Malamang na nakabukaka siya kung hindi nagapan ng panloob na kanyang mga tuhod. Inilapat niya ang mga palad sa pader para kumuha ng puwersa sa pagtayo. Pero dumausos lang siya pabalik sa trono. Napahiyaw siya sa pagkabigla. Samantha, ano nangyari diyan? Nag-aalala na ako. Si Franco. I'm okay. I just need time. Napabungis-ngis siya. Time to stand up. Bumunghalit siya ng tawa at lalo pang napahalakhak nang makita ang panloob na halos sumayad sa sahig. Sa paggalaw niyang muli, tumalsik na kanyang sapatos at tuluyang sumayad ang panloob sa sahig. Iyak! Sabi ni Samantha. Saka sinipa pahubad ang panloob. Who cared about underwear anyway? Sa isip-isip niya. Are you okay? Dinig niyang tanong ni Franco. I don't care about my panties, sabi niya habang tumatawa. I am sophisticated. And sophisticated women don't need underwear. Bumunghalit na naman siya ng tawa. Oh God, sabi ni Franco. Nagawa na makatayo ni Samantha dahil wala na siyang sapatos. Paglabas, ngumiti siya ng todo kay Franco. You are so drunk, sabi nito, saka biglang humalakhak. I'm not. Humarap siya sa salamin, naghugas ng mga kamay, saka humakbang palapit sa pinto. Naagapan siya ng lalaki sa braso. Where do you think you're going? I wanna dance. Iyon ang gusto niyang gawin. Kahit noon pa, ang hilig niya ay ang pagsayaw. No, you are not dancing barefoot. I will take you home. No, sumimangot siya. Matalim ang sulyap na ibinigay kay Franco, saka ngumiti at mahambing na idinikit ang tagiliran dito. I wanna dance, please. Fine, but not here. Lasing-lasing ka at nakapaa ka pa. Lumabit si Samantha. Pero tumango rin. Inabot ni Franco ang mga sapatos niya, saka naupo sa kanyang harap para isuot sa kanya mga iyon. Come on, Cinderella. No, mariin at parang paslit na sabi niya. I don't like to wear them. Masyadong mataas ang takong, ayoko. Matigas ang kanyang sunod-sunod na pag-iling. Tumawa uli ang lalaki, saka tumango. Anong gagawin ko sa iyo ha, lasing na babae? Take me dancing. Hinawakan nito ang kanyang kamay. Haba ang kabilang kamay ay bit-bit ang kanyang mga sapatos. Kumaway lang ito sa mga nakakasulubong nilang kaklase. Naiilan na lang. Marami na rin sigurong umuwi kanina. Hindi na napansin ni Samantha kung makapal pa ang bilang ng mga tao na magpunta siya sa banyo. Hagikgik siya na hagikgik habang nagpapatianod kay Franco. Lumabas na sila, sumakay sa sasakyan nito. Ihahatid na kita. I said take me dancing. Fine, fine. Bumugay ito ng hangin. Umiling kahit nakangiti. Parang may pupuntahan pa tayo sa ganitong oras. At pwede mong sayawan. Ilan na lang bukas dito. Then take me there. Unless you want to strip in front of men, paying to see naked girls, I don't think it's a good idea. Halos hindi na narinig ni Samantha si Franco at sumayaw sa loob ng kotse kahit nakaupo. Ang kanyang mga kamay at braso ay gumagalaw habang naghaham ng dance songs noong unang panahon, tulad ng mga kanta ni Madonna at Michael Jackson. Ang background niya ay ang tawa ni Franco. Maya-maya ay tumigil ang sasakyan. Nasaan na tayo?
Sa lugar kung saan wala makakita sa'yo. Nahangiting binuksan ni Samantha ang pinto at lumundag pababa ng SUV. Damuhan ang kinaroroonan nila. Ang liwanag ay nagmumula sa buwan at sa fog lights ng sasakyan. Basa na hamog ang damo at dama niya ang lamig sa talampakan. Nagpaikot-ikot siya, nakalahad ang mga kamay. I could have danced all night. I could have danced all night and still have begged for more. Kanta niya, mala Audrey Hepburn. I could have spread my wings and done 1,000 things I never done before. Pilit niyang pinagtunog-tunog soprano ang boses, kahit alam na tunog lata ang kanyang boses. Sige siya sa pag-ikot-ikot, isang maling hakbang dahil lalo siyang nahilo. Napahawak siya sa hood ng sasakyan kung saan nakasandal si Franco at nakaalalay sa kanya. Are you alright? Tawa ang kanyang isinagot kahit nakahawak sa noo. My feet feel sticky. Ang lagkit-lakit ng mga paa ko, Franco. I have towels inside. Sumampas Samantha sa hood, pero dahil lasing, napadaos-os lang pababa. Inalalayan siya ni Franco na makaupo. Hindi na ito nakatawa. Samantha! Noon lang siya nito tinawag sa Spanish version ng kanyang pangalan. Parang nagrireklamo at wala na magawa. Stop it! You are going to end up hurting yourself. Ang corny ni Manong Franco. Pinisil niya ang ilong nito. Kunin mo na ang towel. Punasan mo na ang paa ko. Bilisan mo, slave. Napangiti ang lalaki at sumunod. Pagbalik, dala nito ang isang gym towel at water bottle. Binuhusan nito ang tubig na kanyang paa. Saka kinuskos gamit ang kamay nito nang walang halong pandidiri o pagkailangan. Saka tinuyo ng tuwalya. Hindi ito tumingin sa kanya. Seryoso masyado ang alipin ko sabi niya. Noon lang ito tumingin sa kanya. You have a lovely feet. Aba, intayin mo makita ang mukha ko. Mas maganda. Hinaplos si Samantha ang pisngi ng lalaki. Why do you have to be so adorable all the time, Franco? Bakit sa lahat naman ng lalaki sa mundo, ikaw pa? Ako pa ang, walang preno ang kanyang bibig. Bakit ikaw pa ang inilusyon ko? Alam kong wala kang gusto sa akin hindi magkakagusto. Kung magkakagusto ka sa akin, noon pa sana. Ang tagal na, Franco, pero magkaibigan pa rin tayo. Naiinis ako. Sa akin? Ramdam ni Samantha ang pagnipis ng mga mata sa pag-aninag sa gwapong mukha ni Franco. Dala ng sobrang alak, parang lumabo na rin ang kanyang mga mata at gusto nang pumigit. I wanna see you. Hinawakan niya ito sa baba. Inilapit ang mukha sa kanya. I wanna see that gorgeous face. Gumiti ito. Gorgeous Bakit? May doubts ka? Nakangiti pa rin ang lalaki kahit nabura iyon maya-maya. Why do you regret liking me, Samantha? Because you don't like me. Pay attention. Sinabi ko na nga kanina nagtatanong ka pa uli. Pero alam mo, hindi ko maintindihan talaga ang taste mo sa babae. I like you. Sabi nito. Ha? I always have, Samantha. Nahirapan siya iproseso ang ideya. Si Franco, may gusto sa kanya noon pa? Kung ganun, bakit hindi nito sinasabi? Niloloko mo ako, Franco You're making fun of me. Of course not, honey.
Muli nitong hinaplos ang kanyang pisngi. I have always had feelings for you. Always. But I can't offer you anything. What do you mean? I guess behind the corporate facade, all I am is a bitter man without faith in what two people can achieve romantically in life. You don't want to try? I can. But I can't promise anything. That is the only reason why I stayed away. You don't deserve me like this. I wish it were before, when I had so much faith in love and in romance that I was willing to do most anything to keep the relationship working. Hindi mo na ba gagawin? Nangako na ako sa sarili ko na hindi ko na babaguhin ang sarili ko para i-please ang isang tao. To change so much that I hardly recognize myself. Napatungo si Samantha. Parang nawala ang kalasingan. Of course, he was being reasonable. Iyon ang nangyari dito kay Jody. Ang gusto ni Jody ay isang lalaking perpekto base sa panlasa nito. Kung ano ang perpekto para sa babae ay boring para kay Samantha. Ayaw niya ng isang lalaking parang robot. Nakikilos lang base sa kung ano ang kanyang gusto. If people were meant to be controlled, they would not have been given their own minds. Sana, naging manyikan di susi na lang sila. Dinomero ang bawat kilos. Paanong hindi niya maintindihan ang pananaw ni Franco? I will never ask you to change that way. Never. I promise. Will you want to try even if I can promise you a ring? Or children? Of course. Madaling dumating sa kanya ang sagot. Hindi kaya mangako ni Franco dahil sa nakaraan nito. Pero napuno ng determinasyon ang dibdib ni Samantha. She would make him see there was no room for bitterness and past issues in what they were going to have. What they were going to have was fresh and a new start for him and for her as well. Siguro, sa simula, hindi agad makikita ng lalaki na iba siya sa mga ex nito. Pero hindi magtatagal, makikita nito at maiintindihan na ang pagkakamali ng iba ay hindi ibig sabihing magiging pagkakamali na rin lahat. It was a very simple concept made hard to understand by the pain caused by past relationship. I'm willing to try, Franco, sabi ni Samantha. That is not the alcohol talking. Napawangis-ngis Samantha. Di tanungin mo ulit ako bukas. Ngumiti si Franco. Itinaas ang mukha ni Samantha. Saka siya din ang paa ng halik sa mga labi. Isang munting dampi, sapat na para matunaw siya. For this kiss alone, it was going to be worth the ride. Para sa kanya, mas mainam na itry nila kaysa magsisi sila sa huli.